Hello, welcome to Unicorn Princess Tarot. So, ito po ang ating general love reading for Earth Sign. Okay, Taurus, Virgo, Capricorn. Take only what resonates. Hindi po ito magre-resonate sa lahat. So, kunin nyo lang po yung mga messages na magre-resonate para sa inyo, okay? Kung cross-watcher ka, pwedeng maging ikaw ito at hindi si Earth Sign. So, bahala ka nang ilagay ang sarili mo sa sitwasyon. Dahil pwede magkapalit-palit ang roles depende sa nangyayari sa'yo. Sa mga hindi pa nakaka-subscribe, please do hit the subscribe button, the notification bell. And meron pa tayong ibang channels ha, pakicheck na lang po dyan sa description box, okay? And also, nga pala po, no, meron tayong bagong channel, pakicheck na lang, Madam P Vlogs. Ayan, medyo comedy po tayo dyan. So, if you want positive vibes, yon, check nyo na lang po yan. So, start na po natin ang reading. This is for Earth Sign, Taurus, Virgo, Capricorn. Kunin natin yung main energy mo. Okay, so ang iyong main energy, we do have here the Hanged Man, the Two of Coins, and then the Four of Cups. Okay, so sa nakita natin, tinatry mong i-balance yung mga bagay-bagay sa sitwasyon or sa sarili mo ngayon. Maybe balancing your time, your money, ganyan. Sa ngayon nakikita natin malungkot ka, no? Kasi nakakaramdam ka na parang maaaring ikaw ay may hinihintay or naghihintay. Pero sa ngayon parang wala kang magawa. I feel like you are, for some of you, pwedeng ikaw ay umiinom, okay? Pero may mga times na umiinom ka rin kahit mag-isa ka. Ay, yung iba naman sa inyo, hindi alcoholic drink yung iniinom. Pero ito yung time nila na pag nagmumuni-muni sila, no, pag umiinom ng kape or ng tsaa or whatever. Pero yung iba, it's alcohol talaga. So why? Kasi may mga lungkot, mga problems kang pinagdadaanan ngayon. And pwedeng pagdating sa person na kakonect mo, as much as possible, ayaw mo magkaroon ng movement na gagawin. So, pwedeng meron kang mga bagay na kinakatakutan. And yung iba sa inyo, ang takot mo is new beginning eh. Parang hindi mo alam kung paano pumasok sa isang sitwasyon na hindi ka handa. And feeling mo, hindi ka handa. But although nakikita natin yung iba sa inyo, you want some kind of new beginning. Kaya lang, yun nga, hindi ka prepared sa bagay na ito. Okay? So, who is this person that you're dealing with? Sino itong person na kakonect mo? The fountain is here. Wait lang guys, I just have to pause the video. Okay, sorry about that. So, meron tayong the fountain. Kukuha pa tayo ng 2 more cards for your person. Sino itong person na kakonect mo? For your person, Earth Sign. So, meron tayo dito the fountain, the Six of Swords, and then the Queen of Cups. Nakikita natin itong person na to, minahal ka nitong person na to, pero sa ngayon, pwedeng ang focus niya is self-development, more on self-love ang ginagawa ng person na ito. Sa ngayon, tinatry niya mag-move on and pwedeng with the Two of Wands, dumidistansya siya sa'yo, ini-ignore ka or lumalayo siya. This could be an ex or pwedeng may relationship pa rin naman kayo ngayon ng person na ito. Pero yun nga, pwedeng tinatry niyang hindi muna masyadong magparamdam sa'yo or hindi masyadong hindi gumawa ng movement at all. Tinatry niya mag-move on sa mga kung ano man ang nangyayari sa inyo. Okay? Yeah. And pwedeng ikaw ay naghihintay kung kailan ka papansinin or kailan ka bibigyan ng pansin itong person na ito. And, yeah. Kuha tayo ng ano nasa isipan ninyo dalawa ng person mo. Okay. So, ang nasa isip mo ngayon, actually, you are thinking about this connection. Okay? You are thinking about this connection. Pwedeng napapanaginipan mo or lumalabas sa isip mo lagi itong person na ito kahit yung may ginagawa kang iba tapos bigla siyang papasok sa isip mo. So, this person could be a soulmate energy para sa iba. And, isa pa, no? Nagkakaroon ka ng medyo nagkakaroon ng problem sa money. I feel like medyo nagiging magulo. Hindi mo alam kung paano iba. Yun nga, tinatry mong i-balance, di ba? Yung iyong time, iyong finances, etc. Pero nahihirapan ka dyan eh. For some of you, with the Seven of Coins, parang kailangan mo ng tulong. Pero parang wala ka namang ibang aasahan kundi ikaw lang. So, yung iba sa inyo, you're quite busy. Nagiging magulo ang lahat sa'yo. Yung iba sa inyo, I don't know, but this could be you ha, pero hindi para sa lahat. May nakikita ako na parang yung pinagkakakitaan mo is marumi or hindi pwede or bawal. Or, yeah, medyo may illegal na gawain. Or, kung hindi man, it's just that itong work na ito or job na ito ay hindi siya kapag mapagmalaki. Okay? Although, kumikita ka ng malaking halaga dito or kumikita ka ng pera dito, pwedeng nagkakaroon ka rin ng problema or nagiging marumi dahil hindi ito pwedeng malaman ng ibang tao. Okay, so may ganong energy. This could be your reading. Now with the 5 of coins, yeah, I feel like nagkakaroon ka ng problem for some of you. And you feel like I see someone here with you na naiintindihan ka. Pero parang hindi ka nagsasalita sa kanya or hindi ka nag-open. There's this person na willing intindihin ka, pero hindi ka nagsasalita or hindi ka nag-open sa kanya. Okay? So, ano naman nasa isip ng person mo? Nasa isip ng person mo is the world. This person is actually distancing his or herself to you. Ang nasa isip niya, kailangan kong dumistansya, kailangan kong lumayo. And with the King of Wands, mag-focus na lang sa mga dapat niyang pag-focusan. Your person is very mature, ha? Pwedeng meron din siya mga sort of responsibilities na inuuna ngayon. And with the 10 of coins, yeah, ang nasa isip ng person mo is more about money, finances, career. Yan talaga nasa isip niya ngayon. I feel like yung person mo is gusto niya lumapit or gusto niya gumawa ng movement somehow or makipag-usap sa'yo, makipag-communicate sa'yo. Pero the question is, papansinin mo ba? Kasi alam mo yung person mo, parang nag-iisip na agad siya na hindi, busy yun, marami yung ginagawa. So, isa pa ito, pinangungunahan niya na hindi pa man din nangyayari, hindi pa man din siya nagre-reach out. Pinangungunahan niya na yung isip niya na, naku, wala rin namang mangyayari sa amin. Hindi rin naman ako kakausapin nun or alam mo yun. And at the same time, kaya nga siya lumalayo eh. Lumalayo din siya kasi maaaring pinaramdam mo talaga na hindi siya he or she is your last priority. Okay, dahil naramdaman niya yung sense na parang hindi ako importante sa'yo, na baliwala lang ako. So, etong person na to parang ayaw niya nang mag-reach out, ayaw niya nang kumonek, ayaw niya nang gumawa ng movement kasi baka ang ending, mabaliwala lang lahat ng yon. Okay? So, naramdaman niya na parang hindi mo siya binibigyan ng pagpapahalaga. Okay, so punta tayo sa emotions. Ano po? Your emotions towards your person, we do have here the Queen of Coins. Taurus, Virgo, Capricorn energy, Gemini, Libra, Aquarius with the 2 of swords. One last card. The Death card. Okay. So, sa nakikita natin ang emotion mo towards your person, as long that you are stable, na parang okay ka naman ngayon, wala naman akong, kumbaga para sa sarili mo, nakikita mo na parang wala ka namang, kumbaga kahit nandiyan yung person na to or wala, okay ka naman, hindi ka naman napapano, or hindi mo naman siya nakikita as dapat paggugula ng attention or panahon. And then, with the 2 of swords, parang ang pinaka-decision mo for now is to end things between the two of you or hayaan na lang. Kasi with the 7 of swords, gusto mo ng changes pero parang ayaw mo nang may ka-share sa responsibility or whatever kind of sharing. Ganon, parang may nagiging isip, parang ayaw mong mag-share or ayaw mo nang may ka-share. Maybe sa responsibilidad or whatever, no? And so nakikita mo is you have to end things or you want to end things with this person. Especially wala na rin naman siyang binibigay sa'yo na something. And then same as your person, parang pareho na lang kayong napapagod dito sa sitwasyon na ito. And ang mas pinipili ninyo is yung mga kanya-kanya ninyo sarili with the Hierophant, Taurus energy. Yeah. Your person is I feel like concentrated siya ngayon sa kanyang skills, sa knowledge na matututunan niya pa. Yeah, this person is actually developing his or herself. Nagkakaroon siya ng development ngayon sa sarili niya. So, nandun siya nakafocus. Yeah, and what will happen in the near future between the two of you? Okay. The Ace of Cups is here. The Nine of Cups. What's with the Ace of Cups and the Nine of Cups? The Four of Wands and then the Three of Coins. Tell me more. One last card, please. The Knight of Cups. I don't see that this is over between the two of you. Hindi ko nakikitang over eh. Alam mo, nakikita natin na, alam mo yung kasabihan na love is sweeter the second time around. Yun yung nakikita natin eh. And if this is a person na pwedeng may relationship kayo ngayon, or may connection kayo, it's okay to let go. It's okay to let go and end things dito sa person na to. Kung talagang kailang, parang hindi nyo, kumbaga parang hindi nyo na nafe-feel yung isa't isa, wala na in love o ganyan, and parang pakaramdam mo, layo na ng person mo, it's okay na i-end siya or i-let go or hayaan na lang siya. Kasi sa nakikita natin, actually it's not over yet. Magkakaroon pa rin ng chance sa inyo in the near future. Pero that is the time when both of you are open na sa isa't isa. Kasi ang nagiging problem, hindi kayo nagiging open. Isa sa inyo pwedeng silent, hindi nagiging open sa kanyang emotions, hindi nagiging open sa kanyang mga problema, hindi nagiging open sa lahat. Now, with the Four of Swords, nakikita natin, ang pinaka-advice is to not do anything. Ang kailangan mo lang gawin, hayaan mo lang siya mag-let go, hayaan mo lang siyang umiwas or umalis or whatsoever. Kasi, maybe this is not yet the right time for you, pero time will come na pag-ready na ang bawat isa sa inyo, things will grow. No, yung kumbaga, sa 3D world na ito na nakikita natin. So, pwedeng may pagkikita, may pagsasama, and that would lead into growth. Ito, reconciliation ito, no? So, in order for reconciliation to happen, kailangan munang may separation or pagkakalayo or paghihiwalay. So, once na nangyari na yung reconciliation, that is the time na magkakaroon ng pag-o-offer ng stability. Kasi doon yung marirealize na, ay, siya pala talaga yung kailangan ko. Ay, hindi pala talaga okay pag wala siya. Okay? Sa ngayon, may mga kanya-kanya pa kayong hinahanap sa mga sarili ninyo. Pero in the near future, maaaring malaman nyo kung ano yung kahalagahan ng bawat isa. Kasi doon mo malalaman pag wala na siya. Okay? So that's it for now. Thank you for watching. Sana nakaresonate kayo. Please do like and subscribe to our channel, Unicorn Princess Tarot, Madam P TV, Virgo Philippines, Tapit Hapon TV, Water Sign Philippines, and yeah, yung ating bagong channel, Madam P Vlogs. Hopefully, subscribe nyo rin ako dyan, supportahan nyo rin ako dyan. Search nyo na lang po sa YouTube, ano, Madam P Vlogs. Ayan, lalabas na po yun. So, yeah, that's it for now. I love you all guys again and bye-bye.